1 year review of the Kawasaki Ninja 400. Can you give me what I need? Just give me what I want, baby. Can you give me what I need? Just give me what I want. Just give me what I want. Give me what I'm looking for. Nabili ko tong motor na to on January 7, 2019. Tapos 2020 na ngayon. So isa-segment natin ang pros and cons. Doon muna tayo sa pros. So ang pros nito is yung handling, sobrang agile. Kasi yung wheelbase niya maliit. Mabilis mag-flick. Tapos magaan pa. Lalo na pag traffic, makakalusot ka. Yung downside kapag traffic, hindi ako makakalusot dahil sa side mirrors. Pero overall, nakakabigay ng confidence yung motor kapag nag-lean ka, pag nag-banking ka. Pangalawa naman is yung brakes. Yung brakes may ABS, front and back. Tapos medyo squishy sa, pero para sa motor na to, okay naman kasi hindi naman masyado mamikat. Pangatlo is yung makina. Yung makina swabe, grabe. Ito na yung pinaka highest na CC sa beginner sport category dito sa Philippines, sa Pinas. Tapos may 43.3 horsepower on the wheel, on the rear wheel. So hindi ko talaga hindi mo mafe-feel na kulang yung power. Yung makina niya may slipper clutch para sa mga beginner riders na hindi marunong mag-feather ng throttle, iwas aksidente. Yung position ko sa bike is medyo lean forward pero hindi masyado. Hindi siya masyadong lean forward kaya hindi mabigat sa sa kamay, sa balikat o likod. Hindi kagaya ng RC390 na pang truck yung position ng rider. Tapos yung styling naman, subjective yun. Depende yun sa inyo kung gusto nyo yung styling. Pero para sa akin, swak na swak. Kaya overall, maganda siya for 315,000 pesos cash. Swak na swak talaga. Dito naman tayo sa cons. Ang cons ng motor is yung seat. Yung seat medyo elevated na yung betlog ko nakadikit sa tangke. Kaya kapag may maliliit na bumps tumatama yung tangke sa betlog. Yun, masakit. Lalo na pag may biglaan na pothole. Tapos wala na akong oras umilag. Kawawa mga anak ko. Yung pangalawang cons is yung turn signal. Yung turn signal kasi nung bago pa yung motor, matigas pa yung turn signal, kaya hindi nagwo-wobble kasi matigas pa noon, kaya hindi mo makikita. Pero ngayon na isang taon nang lumipas, ngayon mo pa lang siya makikita na wobbly yung turn signal. Pero hindi naman siya malala, magagamit mo pa naman. Dinagay ko lang dito sa cons kasi wala na akong ibang maisip na pangit dito sa motor Maganda kasi, yun na lang mailalagay ko. So far hindi pa ako nasiraan dito sa Ninja na isang taon. Iniba ko lang sa motor is yung slip-on exhaust na Class A Akrapovic. Hindi tayo mayaman. Yung pangalawa is yung wind visor na pinarap natin ng kaunting item para hindi magasgasan sa mga bato.
Yun lang. Tapos tamang maintenance lang. Yung overkill ko na ginagawang maintenance dito sa motor ko is yung oil. Usually 3,000 to 3,500 kilometers doon mo pa change. Ako 2,500 lang, kahit synthetic yung motor ko, fully synthetic. Ganun ako ka-overkill. Tapos bago ko pinapaandar yung motor, bago ko sinasakyan, pinapainit ko muna yung makina na mga 2 to 5 minutes bago ko siya ginagamit. Kaya maarog ako mag-ride, kaya siguro wala akong nakitang problema. Yung cluster gauges analog / digital, so maganda. Gusto ko yung talaga yung RPM analog. Tapos digital yung speedometer, yung speedo niya, para makita ko talaga kung gaano kabilis yung takbo ko. Ito yung Yahay Food Park. Maganda yan kapag gabi, pang date nyo sa mga girlfriend nyo. Tapos tipid to sa gas, hindi to masyadong malaki. Hindi kailangan ng maraming pera para maintain yung Ninja 400. Yung gas, konsumo ng gas is 23.6 ngayon, pero sa 9,000 kilometers ko na natakbo, 23.6 lang yung fuel consumption niya. Pero nagwawalwal ako minsan Pero kapag hindi ka lumagpas ng around 5,000 to 6,000 RPM palagi, kakaabot ka na 30 plus 30 kilometers per liter. You stole my heart of gold after my silver soul. Can you dig any deeper now? I gave you all I own, put you on this golden throne, but I'm a little stronger now. You cashed in on my promises, you know I'm too generous. Now I've learned to never help you out, 'cause I'm done cleaning up your mess. Found myself in my regrets. I've become a little stronger now, a little stronger now. Too generous. Now I've learned to never help you out, 'cause I'm done cleaning up your mess. Found myself